Tsaka, ano pa ba? Mamaya ho, ayan. Yung mga gusto manood po ng The Coronation and Pageant Night, mamaya po yan for the Miss 100 Islands 2018 at the Don Leopoldo Season Convention Center. And, if I'm not mistaken, naka-live po tayo. Live po tayo, so pwede nyo pong i-text, pwede nyo pong tawagan yung mga kamag-anak nyo para sabihin, uy, i-open mo yung link na to, di ba? Ano ba yung link? Ang link po na to ay www.alaminocity.gov.ph. Ayan. Kahit wala po sila sa Alaminos, yung mga mahal nyo sa buhay, ayan, mabview nila kung ano po nangyayari ngayon sa Alaminos City. Kung ano bang meron ngayon sa kalsada sa Central Business District, yung ihaw-ihaw. So ulitin ko po yung link, www.alaminocity.gov.ph. Ayan. Kung gusto nyo pong makita sa computer, sa website na yon, pumunta lang po kayo kay Sir Michael. Sir Michael, nasa tapat ng City Hall. Ayan. Lapit nyo po yung mukha nyo dun sa video para makita ho kayo. No? So, by the way, kanina ho, nagkaroon po tayo ng Longganisa Cooking Contest sponsored by JCI 100 Islands. And, kanina rin ho, natapos din po yung GPC Batch 90 Fun Run. At, nabitin po ba kayo kagabi? Ayan, sino po bang nabitin kagabi? Sa Ginuman? Ayan, wag po kayo mag-alala. May inuman ulit. So, I'm inviting you all to join us. Ayan, kung ayaw nyo po manood ng Coronation Night, ayan. Sa Pantalan ulit. Ayan. SMB Night. 2 gabi po yan, simula po ngayon. Mamaya ho, ha? So, lahat po ng mga nabitin sa Ginuman, pwede po kayong bumalik ng Pantalan. Meron po tayong SMB Night. 2 gabi po yan. Okay. And, ano po ba? Magkakaroon din po tayo ng Class B10 Ball Billiards Tournament. Ayan. Gear up kay Sir Cloyd yan. Sir Cloyd, magaling ka na ba? Sa Suking Market po yun. Hello. Hello po. Ayan. Hello ma'am, Counselor. At bukas o, March 18. Ayan. Meron po tayong Mr. Global Philippines. Gagawin po yan sa DLSCC. And I'm also inviting you to attend the Thanksgiving Mass at the St. Joseph Cathedral Parish. 5 o'clock p.m. po yan. And sabi ko nga ho, 2 gabi po yung SMB Night sa Luca Park. Yan, tuloy-tuloy pa rin po yung Class B10 Ball Billiard Tournament sa Suking Market. And, ayan, meron pala tayong Shoot Fest, Parao Festival Invitational Shoot Fest sa HIPSA Firing Range, Barangay Sabangan. Sa March 19 naman po, ayan, magkakaroon po na yung Civic Military Parade ng 5:30 po. Kita-kita po tayo sa may Canrico Street. Yan po yung sa Cemetery area, Cemetery Road, malapit po sa Philippine National Police. Pagkatapos po ng Civic Military Parade, magkakaroon po tayong street dancing showdown sa harapan ng Nepo Mart. And syempre, hindi kompleto ang Civic Military Parade kung walang float parade. So yan, maraming po salamat sa mga barangay na magpa-participate po para sa float parade. At pagpatak po ng gabi, 7 o'clock p.m. ng March 19, Grand Ball and Balikbayan Night. And also, I'm inviting you to watch the talent and creative competition, creative costume competition of the Miss Gay West Pang 2018 at PEB. Sa may Plaza Enrique Braganza po yan. Kasabay po yan ng Grand Ball and Balikbayan Night. So pagpatak po ng March 20, magkakaroon po tayo ng mga senior citizen na gabi para sa ating mga mahal na lolo, lola, mga mahal nating mga senior citizen. March 21, Barangay Night sa may Don Leopoldo Season Convention Center and Dance Invasion sa may Plaza Enrique Braganza. March 22, we'll have Transport Vendors Association and Cooperative Night at Don Leopoldo Season Convention Center. And sa March 23, ayan, magkakaroon po tayo ng LGBT Day
Meron po tayong volleyball, basketball, at ang pinakahihintay ng lahat, boxing. Ayan, meron po tayong mga boxing competition para sa mga LGBT group. Yan po ay gagawin sa may PEB sa March 23. At pagpatakpo ng gabi ng March 23, ayan, sama-sama po tayong manood para sa Miss Gay West Bank 2018. And, syempre, sino po ba yung mga nagbibingo dito? Pakitaas po na lahat ng mga kamay na nagbibingo. Yan. Huwag po kayo mawala ng pag-asa. Malay nyo, kayo po ang manalo. Yan. Bumili po kayo ng bingo card. Handog po ng Lions Club. Magkakaroon po sila ng Bingo Social. Lions Club of 100 Islands. So, ulitin ko po March 23. Yan. Pabingo po. Kayo po'y magbingo. Sama-sama po tayong magbingo sa may PEB. Handog po ng Lions Club of 100 Islands. At sa March 24, ayan, nasan si Miss Mads? Miss Mads, March 24, imbitahan natin sila para sa ating Youth Night. Diba? Alam ko to, kahit Youth Night, kahit Youth Night, imbitado lahat po ng mga, kahit senior citizen, kahit anong edad, diba? Pwede po kayo manood ng Youth Night. Darating po ang aking pinakapaborito, Silent Sanctuary. Sino pa ba? Si Donna, yung komedyante sa... Mama Rina, tulungan mo ako. Halata hindi nanonood, no? Yung kay Vice Ganda. Ano ba yung kay Vice Ganda? Showtime! Ayan, si Donna. Yung parating may hugot, no? May hugot sa pagmamahal. Hindi maka-move on. And syempre, darating din po si Marco. Si Marco, o kilala bilang Diego, sa teleseryeng Wildflower. Ayan. Sa March 24 po yan sa may Luca Park. Magkakaroon din po tayo ng rakrakan, the 5th Mayor Arthur Celeste Cup and MTBX Country Race. Yan po ay magsisimula po sa Plaza Marcelo Occhabe, 8 o'clock a.m. sa March 24, and look for Mr. Roger Mendoza. Para po sa mga badminton addict like me, magkakaroon po ng badminton tournament sa may Alamino City Sports Complex. And just look for Mr. Floyd Peter Lalas. This will be a 2 days badminton tournament at Alamino City Sports Complex. Yan po yung venue natin. At magkakaroon din po tayo ng Rapid Chess Tournament, 8 o'clock a.m. Venue to be announced. And on March 28, yan po yung ating cityhood anniversary. Gagawin naman po yan sa may Pilgrimage Island. Uy, pipicture na ako. By the way, maraming salamat. Kanina nabanggit ko na rin. Ulitin ko, maraming salamat sa Rotary Club. Yan, sponsor ko yan para sa LGBT Day. Thank you. Sir, saan po galing yung talaba? Sir, saan galing yung talaba? Yes, correct. Sa dagat siya galing. Saan parte ng dagat? UK. Lalaki ng talaba, oh. Hindi ko nakasalanan yun. Sinulit po namin para po sa mga nabitin ng inuman kagabi sa Ginuman. Ayan, sama-sama po tayong pumunta sa may Luca Park. Magkakaroon po ng 2 gabing kasiyahan, San Miguel SMB Night. Ayan. So yung talaba yung iihawin ngayon, dalhin natin sa Luca Pulutan po.
Wag po. Yung talaga yung nakatago. In your hand, in your hand. Ay, kumakanta eh. And syempre, maraming pong salamat sa nag-prepare sa pangunguna po ng Opisina ng Agrikultura. Uy, lalim na. Sa Office of the Agriculture, maraming pong salamat. Madam Marceli and staff. Ayan. Maraming pong salamat. Sana umabot yung microphone. Dapat wireless, no? Wireless. Ay, hanggang dito lang. So, inulit po namin. Just open the link para makita po nyo yung nangyayari po ngayong araw na to. Diba? Just open www.aluminocity.gov.ph. Meron din siyang link sa Mayor's Office. Mayor Arthur F. Celeste sa Facebook page. Okay. So, aside from that link, aside from www.aluminocity.gov.ph, you can also open yung official Facebook, Mayor Art F. Celeste. Ayan. Makikita nyo rin po doon. Diba? Guwapo mo. Pre, guwapo. Guwapo, pre. Guwapo. Guwapo ba, pare? Oras pa yata na. So inuulit po namin sa lahat po ng mga magpo-post ng picture sa Facebook po nyo, huwag nyo pong kalimutan ilagay yung hashtag may talab ka ba? Ay, sorry. Hashtag may talab ba? Ayan, ayan. Tignan natin kung tatalab yung... Ay. Okay. Hashtag may talab ba? Natin kung talagang tatalab mamaya yan sa inyo. Sarap yan, ano yan eh. Di ba kung magandang, masarap na partner niya? Ito? Emperador. Ha? Beer. Siyempre beer. Yan. Kaya kailangan nyo pong pumunta ng Luca Park. Sa may Luca po. Unang gabi ho ng SMB night. So maraming po salamat sa impormasyon na dumating. Kahit hindi nyo na po pala i-open yung link na www.aluminocity.gov.ph, okay lang. Ang pwede nyo pong i-open ay yung FB account na Mayor Art F. Celeste sa Facebook. Yan, doon pala nakikita nyo na ho. Uy, kala ko may fireworks.
Okay, maraming salamat, DepEd Alaminos. Uy, buti na lang may tagabigay ng cue ah. Yan. Pakiusap lang po namin. Tama ba ako, kuya? Dito sa kabila? Okay. Bakit dito ang init? So lahat po lumipat sa kabilang side. Kung nasaan po ako, lipat po, lipat. Nasaan po yung mga taga-Bugalyon from Lagit Centro? Ayan, nasaan po sila? Ayan, ayan. Pwesto na po tayo. Diba? Quiz 2. Quiz 2. Hello, ayan na. Ayan na. Quiz 2, quiz 2. Muli, maraming po salamat sa mga sponsors po namin. Sa lahat po ng bumili ng mga ihawan. Mayor Arthur F. Celeste, Congressman Boying Celeste, Board Member Antonio Rene Sison, Nanoy Cis International, Alaminos City Water District LGU, and Agriculture Office, Barangay Council. Tama po ba ako? Barangay Council of Lagit Centro. Bugal yun. Ayan, kung saan makikita. Makikita niyo pinakamalaking kalabaw. Pinakamalaking kalabaw sa Pilipinas. Nasa Bugal yun. Maraming po salamat din sa City Administrator natin, Dr. M. Lugaliado, Information Office, Vice Mayor Anton Y. Perez, the SPO Secretary, Councilors of the City of Alaminos. Yan, pangungunahan po ni Councilor Apolonia Bakay. Would like to welcome the Mayor of the City of Alaminos. Hi, sir. Mayor Arthur F. Celeste with Madam Chloe. So, wala pa eh. Yan, pakiusap po namin, lipat po sa kabilang side. Lipat po sa kabilang side, lipat po, lipat po. Ayan, lipat po, lipat. Ready na po ba kayong lahat? Ready na, ready na, ready na po! Ako hindi pa. Magkakaroon lang po tayo ng simpleng programa ha. Bago tayo mag-start.
Okay, muli. Yan, pag nag-post po kayo ng picture sa Facebook, huwag nyo pong kalimutan i-type #MyTalab ba? #MyTalab ba? Okay, uli po, kami po ay nakikiusap. Lipat po tayong lahat sa kabila. Lipat po tayo, lipat. Marami pa rin po hindi na lumilipat. Lipat po tayo sa kabila. Yan. Yan. Hello, Ma'am Michelle. Okay, kami po ay nakikiusap, lalo na po yung mga nasa tapat ng Like a Steel. Ayan. Lipat po kayo sa kabila. Lipat ho, lipat. Okay, so mag-start po tayo. May call on Ma'am Marina Tirado, ayan, from the City Assessor's Office to lead us for a simple prayer. Ma'am Marina? Tayo po ay manahimik sandali at tayo po ay manalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, pinupuri ka namin sa iyong walang hanggang kabutihan, sa iyong kapurihan at sa iyong kadakilaan. Panginoon, maraming salamat po sa lahat ng mga biyayang walang sawang binibigay mo sa amin. Pipilitin po namin gamitin ang mga biyayang ito na natatanggap namin upang makatulong din sa ibang kapwa na nangangailangan. Kami ngayon, Panginoon, ay natipon-tipon upang aming ipagdiriwang ang kapistahan ni Senyor San Jose na aming mahal na patron dito sa mahal naming syudad ng Alaminos. Amin ding ipinagdiriwang ang pagkaroon ng Talaba Ihaw-Ihaw Festival na taon-taong naming sinasagawa upang aming ipahayag ang aming kasiyahan at kasaganahan mula sa iyong biyaya at pag-ibig. Maraming salamat, Panginoon, sa aming kalakasan, aming kapayapaan, at aming katalinuhan. Naway, magamit namin itong instrumento para sa nagkakaisang hangarin sa progreso at sa kasaganahan ng aming mga pamilya, sa komunidad at sa pamayanan ng mahal naming syudad. At naway, patuloy ninyo kaming gabayan, Panginoon, sa pagkamit ng aming mga pangarap at hikain at maging inspirasyon sana kami sa iba, lalo na sa mga mahal namin sa buhay, upang patuloy na magningning at madama ng lahat ang iyong walang hanggang pagmamahal. Dalangin namin ito, O Ama, sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, maraming salamat, Ma'am Marina. Okay, to welcome us and the same time to give us event rationale, may call on the aquaculturist and the same time the event coordinator for this Talaba Ihaw-Ihaw Festival 2018, Mr. Gilbert Rabadon. So thank you, Sir Ray. So magandang hapon po sa ating lahat. Welcome po sa ating taunang Talaba Ihaw-Ihaw Festival. So sa ating pagdiriwang ng Second 100 Islands Paraw Festival, hindi lamang po natin ipinagdiriwang ang mga makukulay na paraw at hanap buhay ng ating mga mangingisda, kundi nagpapasalamat din po tayo sa taon-taong biyaya po na ipinagkakaloob po sa mahal nating lungsod ng Alaminos sa pangunguna po ng ating butihing Mayor Arthur F. Celeste. So ngayon nga po, nagpapasalamat tayo sa
masaganang biyaya mula sa ating malinis na karagatan sa pamamagitan po ng ating Talaba Ihaw-Ihaw Festival na may temang #MyTalaba. Dahil mahal natin ang ating sariling produkto, mahal natin ang ating sariling syudad, at mahal natin ang ating very own masarap na talaba. So, sa lahat po ng ating sponsors na tumulong sa amin na isagawa ang taunang Talaba Ihaw-Ihaw Festival, sa ating City Mayor, sa ating City Vice Mayor, 10 ng kanyang kasamahan sa Sangguniang Panlungsod, sa event chairman po ng Talaba Ihaw-Ihaw Festival sa pangunguna ng ating City Agriculturist, Ma'am Arceli Talanya, sa ating Executive Chairman ng Second Hundred Islands Parao Festival, Ma'am Michelle Sison Segondera, at sa lahat po ng nakiisa, nakibahagi ngayong hapong ito, maraming salamat po. Let us all enjoy and celebrate our very own Talaba. Maraming salamat. Okay, ayan. Maraming salamat, Kuya Gilbert. Masarap ba talaba? Joke lang. Mamaya malalaman po natin yan. By the way po, yung talaba po na iihaw po natin, galing po yan sa barangay Kayukay. Kayukay, Mona, and Baliadaan. To give us inspirational message, call on the Executive Chairman of the Second Hundred Islands Parao Festival 2018, Ma'am Michelle Sison Segondera. Magandang hapon po sa ating lahat at welcome sa pagbubukas ng Talaba Ihaw-Ihaw Festival 2018 ngayong hapong ito. Sa ngalan po ng lokal na pamahalaan ng Alaminos City, sa pamumuno po ng ating mahal na manang bayan na si Mayor Arthur F. Celeste, nagpapasalamat po kami sa lahat ng sumali sa ating Talaba Ihaw-Ihaw ngayong hapong ito. Nagpapasalamat rin po kami sa ating committee chairman na si Ma'am Arceli Talanya at ng City Agriculture Office na sila po ang lead office sa aktibidad na ito ngayong hapon. Maraming salamat po sa ating mga ahensya na nakilahok sa ating ihaw-ihaw. Malaki po ang maitutulong nito sa pag-advertise ng Alaminos bilang isa sa major producers ng talaba sa ating rehiyon. Muli po mula sa amin sa LGU Alaminos City, maraming salamat po muli sa inyong lahat. At Happy Talaba Ihaw-Ihaw Festival sa ating lahat. Thank you po. Okay, maraming pong salamat, Ma'am Michelle. Ako, napakasipag. Parang sabay po yata tayong gumising kanina umaga, no, para to join the fun run for a cause ng batch 90 of GPC Fun Run. Yan, no? Tapos saka kayo dumiretso ng cooking contest ng JCI for the Longganisa. Ayan. Ready na po ba kayong lahat? Ready na po? Pakitaas po lahat ng yung mga kamay. Uy, hindi pa. Harapan lang ang ready ah. Oh. Lahat po ng kamay, iwagayway. Uy, kulang pa. Lahat po ng kamay, iwagayway. Uy. Hindi niyo po ba kami naririnig? Kasi dito lang. Ayan. Nasa po yung pangsindi? Ayan, so may call on Mayor Arthur F. Celeste, Ma'am Chloe, Ma'am Michelle, ayan, to lead us for the ceremonial lighting for the 2018 Talaba Ihaw-Ihaw Festival. Sabi ko nga, don't forget, naisulat nyo ho sa FB, sa FB, pag nag-post po kayo ng picture, #MyTalab pa. Sir, Mayor, 120 meters lang po yan, ha? Oo. Lalakarin nyo po hanggang doon sa dulo. Sir, ako yan. Okay! Game! Yan. Ma'am Michelle, Mayor, yan, hanggang doon po.
120 meters po yan. Sige. Yan. Wala po bang palakpakan dyan? Uy, ang hina. Palakpakan mga kababayan! Yan. Maya-maya pag okay na yung apoy, pwede na po natin ilagay yung talawa. Arlene, yung magandang picture yung popost mo, huwag yung chan ko ha. Yan, maraming po salamat, Mayor Aldo F. Celeste, Congressman Boying F. Celeste, Board Member Antonio Rene Sison, Nanoy Sis International Incorporated, Alaminos City Water District, the City Agriculture Office, the Barangay Council of Lagit Centro Bugalyon. Nasaan po sila? Welcome! Yeah, welcome to our city. Na city nyo na rin ho, di ba? Pangilang punta nyo na ho dito sa syudad ng Alaminos? So, ayan. Wala. First time po ba? Hindi, parate. Okay. So don't forget po, pa-picture kayo kay Mayor Art, di ba? Makikita po kayo sa official Facebook po. Just open Mayor Art F. Celeste Facebook. Ayan. Marami rin pong salamat. Ayan. City Administrator Dr. Emilio Giliado, Information Office. Vice Mayor Anton Perez, the SP Secretary. The City Councilors of City of Alaminos. Ayan. Nandiyan po si Ma'am Apple Bakay, Ma'am Carol Dizon Sison, si Miss Margelo Orange Berzosa, Joselito Fontinera, Rani S. De Leon, Attorney Cirilo Radok, Councilor Perlito Rabago, Councilor Rani De Leon, Councilor Raul Bakay, Engineer Probel Ranoy, Attorney Felix De Castro, Councilor Rupina J. Gabriel. Maraming din pong salamat. Alpha Pi Omega. Andito po ba ang Alpha Pi Omega? Ayun, ayun po sila, nasa gitna. ABS Medical Service, Mr. and Mrs. Roger Orlino, Mrs. or Miss Perlita Racing, Mayamang Karagatan Incorporated, Junior Chamber International 100 Islands, the Philippine National Police, Alaminos, Dr. Feli Lagudos, De Leon, BIR, RDO 5, Chenko, Rotary Club of 100 Islands. Thank you, Rotary Club of 100 Islands. Ayan. For supporting, aside from joining this activity, and sponsor ko rin po sila for the LGBT Day 2018. Yan, kita-kita po tayo sa March 23. Maraming po salamat kay Juanis Club of 100 Islands, Tilbang Rice Mill, Sevillano Piol and Company, Go Organic Alaminos, MacJet Trading, CPDO, Civil Registrar, CGSO, Budget, Accounting, Treasury, Transportation, Puntanilla at Yesar Family, Assessor's Office, Market Supervisor, Engineering Department, the City Tourism Office, BPLO, CSWDO, MIS, Veterinary Office. Marami din pong salamat. Maawi Alos Multipurpose Cooperative, Maawi Rural Workers Association, Magic Appliance Center, Onaco, Pigula, Manila Teachers, Alamino Special Grower Association, Samapasi. Yan. Ano kaya ibig sabihin nito? DepEd, Alaminos. Oh, it's a Farmers Association, ang Samapasi. Noble Life International. Marami din po salamat sa mga barangay. Andiyan po ang Barangay Alos, Amanjego, Amambangan, Balayang, Baliladaan, Bisukol, Maawi, Buod, Kabatuan, Inirangan, Landok, Linmansangan, Lukap, Bulanay, Makati, Humona, Pandan, Pangapisan,
Pukal-Pukal, Pugo, Sabangan, San Jose, San Vicente, Santa Maria, Tanaytay, Tangkarang, Tawid-Tawid, Tilbang, Victoria. Marami din pong salamat. HRMO Office at DepEd Alaminos. Yan, kay Doc Sison. Yan, kay Doc Danilo. Bakit ang meron? Uy, ito. Naka-reserve daw po sa akin yan. Yan ang bayad ng Agriculture Office sa akin. Pwede rin. Daling natin to sa SMB night sa Lukap, no? Ngayon, first night ngayon ng SMB night sa Lukap Park. Meron po ngayon, meron pa rin po bukas. 2 gabi po yung SMB night. Yan. Lahat po ng mga nabitin sa Ginuman. Yan. Iniimbitahan po namin kayo para sa 2 gabing kasiyahan ng SMB night. Magsisimula po yan ngayong gabi at hanggang bukas. So mamaya ho, ayan, we are inviting you all to watch, diba, the Coronation and Pageant Night ng Miss 100 Islands 2018. At sa March 18 naman po, magkakaroon po tayo ng Mr. Global Philippines, yan ho, sa DLSCC. Siyempre, huwag po natin kalimutang magpasalamat. Ayan, may Thanksgiving Mass po tayo ng 5 p.m. sa St. Joseph Cathedral Parish. And pangalawang gahibiho ng SMB Night bukas. At magkakaroon din po tayo ng Shoot Fest. It's an invitational Shoot Fest. Gagawin po yan sa Barangay Sabangan sa may firing range po ng HIPSA. Sa lahat po naman gustong sumali, just contact Engineer Roland Ranches ng Engineering Department. Pengin talaba? Liga, join! Gusto mong talaba, liga, bilis! Gusto mo yung balat na lang, yung shell. Sa March 19 po, ayan, sama-sama po tayo para sa Civic Military Parade. Magsisimula po yan ng 5:30 a.m. Ang assembly area po will be at the Cabrito Street. Malapit po yan sa Philippine National Police. Siyempre, hindi po mawawala ang float parade at street dancing competition. At sa gabi ho, March 19, magkaroon po tayo ng Grand Ball and Balikbayan Night sa DLSCC. At sa PEB naman po, sa Enrique Braganza Plaza, magkakaroon naman po tayo ng talent competition and creative costume ng Miss Gay Western Pangasinan 2018. March 20, Senior Citizens Night. March 21, Barangay Night and Dance Invasion. March 22, Transport Vendors Association and Cooperative Night. March 23, LGBT Day, mula umaga hanggang gabi. Ayan. Sa lahat na mga gustong makapanood kung gaano kasaya po ang mga LGBT group, maglaro ng volleyball, basketball, at higit sa lahat, yung boxing. Diba? Yung boxing ng mga LGBT. Sa March 23 po yan. Siyempre, hindi po natin dapat kalimutan. Sa lahat po ng mga gustong mag-bingo, ayan, may bingo social po tayo. Handog po ng 100 Islands Lions Club. March 24, Youth Night sa may Lukap Park po yan. Sino yung mga artista na darating sa Youth Night? Andyan si Marco, o mas kilala bilang Diego, sa teleseryeng Wildflowers. Diba? Si Diego. Si Diego yung nasa Bubble Gang. Hindi, joke lang. Siyempre si Diego yung nasa Wildflower. Yung partner ni Maha Salvador. Siyempre darating din po, aside kay Marco, darating din po si Donna. Yan, yung komedyante sa Wawawi na parating may hugo. Ay, wow, sorry.
Showtime! Ikaw kasi winawala mo ko eh. Showtime pala yun kay Donna. Di ba? Parating may hugot pagdating sa pagmamahal. At darating po ang Silent Sanctuary. Ano bang kanta ng Silent Sanctuary? Tumingin sa aking mata, magtapat. Hanggang doon lang. And at 8 o'clock a.m. at Plaza Marcelo Chabe, yan, simula naman po ng 5th Mayor Arthur Celeste Cup and MTBX Country Race. Yan, sa mga gustong sumali, just look for Mr. Roger Mendoza. And March 24 and March 25, yan, sa mga badminton addict like us. Ma'am Michelle, may badminton! Diba? Join us, diba? At Alamino City Sports Complex. Sa lahat po ng mga gustong mag-chess, yan, magkakaroon naman ng chess tournament. Just look for Mr. Peter Cloyd Lalas. At pagdating po ng March 28, yan na po yung ating celebration. Father Bob! Hello, Father Bob! Ayan, join us, Father Bob. Ayan, pagdating po ng March 28, 2018, we'll be celebrating our cityhood anniversary. Ayan, sa Pilgrimage Island po yan. So, kita-kita po tayo. Araw-araw, gabi-gabi. Di ba? Mula ho, ngayong araw na to hanggang March 28. Okay, huwag niyo pong kalimutang ilagay yung hashtag sa Facebook nyo. Hashtag may talab ba? Ayan. Pakilagay lang po ha. At para po sa mga kamag-anak nyo na wala ho dito sa Alaminos at gusto po nila makita kung ano po yung nangyayari, you can text them, call them, na just open yung official Facebook, Mayor Art F. Celeste. Yan, naka-live streaming po tayo.
touch my tripod. Bawal ang bata, bawal. Hindi, joke lang. Pwede niyong gamitin yung raketa yung pambukas ng talaba. Oo. Magagasgas, pwede rin gamitin yung pang-ihaw. Ganun mo, tapos patong mo yung talaba. Wag, mahal daw yan, mahal. Oh, wala silang... Doon kayo kumaway, ayun. Punta kayo kay Kuya Mike. Ayan, kay Kuya Mike. Ayan. Sino maglalaro para sa palarong pambansa? Meron ba dito? Wala! Andun pa! Naglaro ba kayo ng ira? Naglaro ka? Pinalayas nyo? Sino pinalayas nyo? Paano kayo lalaki? Ang bibigat ng bag mo. Magaan lang. Kumakain ba kayo ng talaba, kids? Okay! Lalabas na si Jollibee! Joke lang. Kasi naka-Jollibee siya na ano. Wala, ikaw naman, naniwala ka naman. Hindi lalabas si Jollibee. Nakatago si Jollibee. Oo, diba? Saan ka? Nasaan? Wala na. Nasaan? Kasi doon kayo kumaway. Ayun, doon. Doon kayo kumaway kay Kuya Mike. Dito lalabas. Okay. Kaway! Ayan. Kaway! Ano masasabi niyo sa Talaba Festival? Masarap! Magaling! Oh, natikman mo na? Opo! Gusto mo pa libre! Ay! Basta libre, masarap! Marunong kong bata ka, ha? Kaya, pupunta kami doon sa pwesto nyo, ha? Makikijus ako, tingnan ko kung libre. Masarap yun. Sige na, manghingi na kayo ng talaba dyan. Wala na ba kayong laro? Wala na kayong laro, kids? Wala na. Ay. Talagang iniwan yung mga bagelya ng mga bata, oh. Kids, bawal mag-uwi ng talaba, ha? Dito kakainin, ha? Okay, go.
Kids, lumayo kayo dyan. Baka mamaya ma-disgrasya pa kayo. Huwag masama yan. Sabit mo lang. Huwag po kayong mag-alala, kain lang po ng kain ng talaba. Wala ko tayong red tide sa Alaminos, ha?
Sir Ray. Ayan na si Jollibee. Ladies and gentlemen, let us welcome Jollibee! Gusto, sinabi ko na lumabas si Jollibee. Talagang inilabas niyo si Jollibee. Okay, mamaya lalabas na rin po si Macdo. Boxing! De, joke lang. Hindi naman po ako nagpaparinig sa Jollibee. Ayan. Di ba? Masaya na po ako sa pancake. Di ba? Alam niyo, breakfast ko, pancake always. Lalabas din po si Mang Inasal. Ayan. Eh, lalabas yung pinakamasarap ng halo-halo. Halo-halo ng Chowking. Actually, sponsor namin ng Chowking. Diba? Para sa street dancing competition. Wow, may regalong prawns. Okay! Hindi naman masamang magpalibre ng tubig sa water district, di ba, Jim? Woo! Diba? Andiyan na si Jollibee! Jollibee, halika dito, bilis! Pag hindi ka pumunta dito, aalisan kita ng backpack! Jollibee! Hi! Come here, come here, come here! Ayan. Ayan, dumating din si Hetty! O paano kaya kung dito kaya inihaw natin? Hindi, joke lang. Ayan. You want ano? English or kayo foreigner? Oh, Spanish! Tagalog! Okay, Tagalog. Taga saan si Jollibee? Kayo ba tatanong ko? Hindi naman kayo, di ba? Taga saan si Jollibee? Si Hetty, you're from? Oh, taga dito daw. Diba, Tagalog? Narinig nyo ba yung tawag ko kaya lumabas kayo? Kaya naman pala. May request kayo? May request din kami. Oo. Pag kayo nagpa-picture dito, dapat maglabas kayo ng siguro mga 1,000 burger. Oo. Oo, pwede ba sign sheet muna, sir? O sige, pa-picture na kayo, bilis. Dito lang. Diyan lang. Kasi baka bumigaw, mabigat kayo. Baka gusto lumabas din ng Macdo. Ayan namang Inasal. Chowking. Diba? Chowking. Diba masarap ang halo-halo nila sa Chowking? Diba? Lalo na ba magre-request ka ng maraming gatas? Sino ba hinihintay nyo? Habang tumatagal, dumadami po ang burger niyan. Ay, bakit? Ang daming kids! Buti na lang pala, binanggit ko si Jollibee. May libre. Oo, may libre? Burger patty, made from oyster. Ayan, di ba? Oyster patty. Subukan nyo kayang gumawa ng oyster patty. Ate, makatulong ka naman, wagas. Alalahanin mo, may bata ang kasama. Uy, Yaya, yung anak mo ha. Ay, anak mo ba yan? Oo, kala ko Yaya ka, ito ang ina. Sosyala. Naka-save mo! Ay! Nabanggit ko naman save mo. Ay! Nagpapapicture kayo? Hi, Councilor Orange. Hetty, Jollibee, magpapapicture daw po si ano? Paano ng baby? Si Rhea. Parang pangalan ko na yan sa gabi ah. Rhea. Sa umaga, Ray. Sa gabi, Rhea. Ay! Yes. Uy, Jollibee, baka sumakit ang tiyan mo, ha? Huwag yung sako, hoy.
Kapalit niyan sa 1,000 burger pag kinuha mo isang sakong talaba, ha? Picture na kayo. May magpapapicture daw. Hindi, para ganito na lang. Ganito na lang, sir. Punta kayo doon, tapos isang group picture lahat ng kids. Oo, punta kayo doon, isang group picture ng kids. Bilis! Bilis! Pagbilang ng 10, hindi pa kayo nakaalis dito, ha? Picture kayo dyan. Uy, sama kayo. Yeah. Join the group. Talaga yan. Ako yan, di mabigat. O, group picture, bilis! Group picture kay Jollibee at saka kay Hetty. Allergy. Bilisan nyo! Di pwede po. Bumalik tayo sa Jollibee, lalabas na si McDonald. Jollibee na lang. Pwede. By the way, maraming salamat, Jollibee. Yan. Thank you for my pancake everyday. Yan, thank you. Sponsor ko yan everyday. Jollibee, takbo ka na! Basta yung pakiusap namin ay sa liver burger. At saka, Coke float! Ay, sorry, I hate Coke. I hate soft drinks. Pwede ng iced tea kayo pineapple juice. Sir Gilbert, information. Magkano isang sakong talaba ngayon? 900 to 1,000 per sack. O, ang talaba dati, makakabili ka lang 150, 200, 400. Ngayon, di ba? 900 to 1,000 per sako. O, pagdating ng mahal na araw, pwedeng maging 1,500, 2,000. Sa akin yung 500. Diba? Pwedeng gano'n, no? 1,500 to 2,000 pag mahal na araw. Marami ba tayong supply ng talaba? Okay. Uy! Thank you, sir, ha? Yan, sponsor. Thank you. Tagal naman lumabas ni McDo. Walang ini-make-upan pa. Sino? Tita Maris. Mama mo. Saan dyan? Wala na. Ayun, saan? Ay! Hello! Ayan, muli iniimbitahan ko po kayo. Ayan, SMB Night po. 2 gabi po yan. SMB Night sa Mayluca Park. Sama-sama po tayo ngayong gabi hanggang bukas. Ayan, sa lahat po ng mga nabitin na uminom sa G. Numan. Diba? SMB Night.
Sa kapatid ko na kumakain ng talaba, baka ma-high blood ka. Dinadaig mo ako sa pagkain, ah. Okay, muli kami po ay nagpapasalamat sa Lamino City Department of Education. Mayor Arthur Excelente, Congressman Brain Excelente, Board Member Antonio Rene Sison ng Messis International Incorporated, Lamino City Water District, may libreng patubig! Hindi, pag nagbigay Jollibee ng 1,000 pieces na burger, may libreng bottled water galing sa
Water District. Yun ang condition. Ha? Pwede naman bumili. Maraming salamat, City Agriculture Office. Council of Barangay, Council of Lagit Centro, Bugalion. Nandito pa po ba sila? Ayun. Siyempre, City Administrator Dr. Emily Villado, LGU Information Office Vice Mayor Anton Perez, SP Secretary. Our councilors of the City of Palominas, Councilor Apolonia Bakay, Carol Dizon Season. Basa. Bilis, basa. Bilis. Basa. Margelo Orange H. Versosa. Versosa. Don Joselito D. Contilera. Councilor Rani S. De Leon. Councilor Perlito V. Rabago. Councilor Cirilo B. Rado. Oh, ito po! Ikaw. Councilor Raul Bakay. Councilor Robel A. Ranoy. Councilor Alfred Felix E. De Castro. Councilor Rufina G. Gabriel. Calpa P. Omega. APS Medical Service. Mr. and Mrs. Roger Ordino. Miss Perlita Racing. Mayamang Karagatan. Incorporated. GCI 100 Islands. PNP Alaminos. Dr. Valera Gudos Gillion. BIR RDO5. Chemco. Okay, maraming salamat. At least nakapahinga ako pero masakit sa likod kasi nakaganon ako. Maraming salamat Rotary Club of 100 Islands, my official sponsor for the LGBT Day 2018. Diba? Maraming salamat. Kiwanis Club of 100 Islands, Telbang Rice Mill, Civiliano Piol and Company, Goy Gan Calaminos, MacJet Trading, CPDA, Civil Registrar, CJSO, Budget Accounting, Treasurer, Transportation. Siyempre, thank you, Fontanilla, Tizar Family, Assessors, Market Supervisor, and Engineering Department. Thank you, City Tourism Office, BPLO, CSWDO, MIS, and the City Veterinary Office. Thank you to Maawi Alos NPC. Picture. Thank you, ate. Maraming salamat Maawi Rural Workers Association, Magic Appliance Center, Unaco, Pigula, Manila Teachers, Alaminos Vegetable Brewer Association, sa Mapasi. It's a samahan to ng mga magsasaka. Nobel Route International, Alosa San Diego, Barangay Amambangan, Balayang, Baliadaan, Bisukol, Maawi, Buwad, Kabatugan, Inarangan, Landok, Limansangan, Luca, Pulinay, Makatil, Mona, Panday, Pakapisan, Pukal, Pugo, Sabangan, San Jose, San Vicente, Santa Maria. Tanaytay, Tangkarang, Tawin, Taybang, Victoria, Kayukay. LGU HRMO. Okay, maraming salamat kids and thank you to Department of Education Alaminos City. Yan, muli po, pinapaalala namin hashtag may talad ba? Yan, pag nag-post kayo ng picture later sa Facebook, ayan, don't forget to write hashtag may talad ba? Diba? Kasama ba ako dyan, kuya? Ay, hindi ka naman nagsabi. Hindi ka. Gusto mo pala magpa-picture sa akin eh. Uy. Lalabas na si Jollibee! Ay, wala ka naman. Joke lang eh. Tapos na. Prepare nila 1,000 burger. Puntahan nyo na sila doon sa pintuan. Para din sa mga kids. Hanapin mo si Jollibee, nasan daw yung 1,000 burger, kamo.
Ha? Ano pangalan mo? Hoy, hindi! Joke lang ha! Hoy! Hoy! Huwag ka pupunta doon! Joke lang yan! Yan! Nakakatuwa naman yung mga bata kasi dito mga bata na ito. Ito yung mga tennis player natin ng Iraa. Nasa pintuan na kayo! Bumalik lang kayo. Alam niyo kung saan masarap uminom ng iced tea? Sa kanila. At saka yung ano ba yun, yung chicken? Yung pangalan nun? Chicken Probel. O, diba? Sarap. Basta libre, masarap! Parang talaba. Pag libreng talaba, masarap! Very good kids. Uwi na kayo. Pag nasobrahan ng talaba, anong mangyayari? Ha? Magtatay. Kaya huwag niyo sobrahan yung talaba. Diba? So muli, inimbitahan ko po kayo in behalf of the manager of San Miguel Brewery sa Alaminos. So, I'm inviting you all to join us for the 2-night SMP night sa Luca Park. Diba? Parang stockholder ng San Miguel ah. Uy! Kumakain ka rin ng talaba ah. Baka mamaya mahilo ka ha. Oo. Kuya, t-shirt ba yan? Mamimigay ka ba? Nakita ko XL oh. XL yung size oh. Sige, ubusin nyo lang po yung talaba. Diba? Sir Gelbert. Nasaan si Sir Gelbert? Ma'am, anong pwedeng gawin doon sa sa shell ng talaba? So in short, pagkakapitan ulit ng talaba, for your information, yan. Dapat pala yan, diyan tapon. Kasi pagka kuha natin mismo ng talaba, yung pinagbalatan, yung shell niya, ilagay lang sa sako at pwedeng itinda ulit sa nagtatalaba kasi ibabalik nila sa dagat pakapitan. Oo. Okay. Ganun po ba talaga yun? Yung okay. Tapos yung iba, inahalo nyo ba yun sa pigs? Okay. Marami pa ng use din, no? Kahit yung laman, ito yung mismong shell. Maraming use. Yan. Announcement po, pag hindi nyo po maubos yung talaba nyo, i-share nyo sa mga kababayan natin, di ba? Share nyo para dun sa mga bisita natin. Basta ang usapan, walang mag-uwi. Dito kakainin lahat. Uy! Bumalik si Jollibee! Wala. So yan. Maraming po salamat. Ako po'y magpapaalam na. Kita-kita po tayo mamayang gabi para sa coronation night ng Miss Sandra Islands 2018. Bye-bye po. Continue lang po yung iyaw-iyaw. Sinong Daisy yan? Daisy Shady? Daisy Ocho? Daisy Querido. Yeah. Nasaan siya? Kinainan na lang. Andito ba siya sa Alaminos? Wow. Pakumusta mo ako ha? Galing siya ng Japan. Diba? Nasaan yung mga taga-agriculture ka na galing ng Japan? Arigato gozaimasu. Diba? Bawal nga mag-uwi! Alam mo na. Iuwi lang naman. Yan. Enjoy po kayo. Uy, lutuin niyo po mabuti yan ha. Walang anumang po. Enjoy. Wow! Ang sarap ng ulam ni Nana. Malonggi! Oo, may kasamang talaba. Sir, sounds yun na lang po. Kanta-kanta na lang. Babay, kita-kita po tayo. Yan, di ba po tapos ang
100 Islands Festival, magtatapos po yan sa Cityhood Anniversary sa March 28. Good evening po! Kuya, saan mo dadalhin yan? Wala niya.
Nakazoom ako kaya doon. Ayan, yan, yan. Di mama mo. Tara natin. Ay, di na abot. Sorry. Ito. Uy, uy. Uy, wag. Sabot ka daw. Doon na, doon na. Wag. Yes, all lang. Yes, all lang. Sa mga polis kanina. Tapos na. Wala. Yes. Naman. Hindi, naman. Bawal. Nakarami ba? Nakarami ba? Tigil lang ako isa. Dapat tayo eh.